guys, good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. For today's video guys, isasama po kita sa pagpamamasyal, pag-ikot-ikot dito sa mall. Ayan, dahil Bermonth na, ang makikita nyo po madalas ang mga Christmas decoration. So tara guys, hindi na natin papatagalin, papakita ko na po sa inyo. Tara!
Upper ground floor. Sa Dahil sa Second floor po. Opo. Sige. Maraming salamat po sa panonood ng aking video hanggang dulo. Kung hindi ka pa po guys nakapag-subscribe sa aking channel at bago ka pa lang po dito, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. See you the next video guys. Bye!